Face in your face. What's up guys? Good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang araw na naman. Ang lakad natin for today is pupunta tayo ng Maliko. So bago lahat, shoutout muna natin ang ating sponsor, si Buridek, Public United Business. Bali, support po natin ang kanilang produkto. May sabon, pabango, yung mga organic na sabon. May pampaligo, saka may sabon din na panlaba. Bali, shoutout din pala natin ang ASAP Team Biga Pangasinan, saka ang Team Vloggers Pangat. Shoutout natin sila Popstar, si Dikong Motovlog, 14 Motovlog, si Motoseco, si Ma'am si Ibang Gala, saka si Bajaj Black Motovlog. So ayun mga igan, hindi ko pa alam yung pangalan ng ibang mga kasama natin, kaya hindi ko pa mababanggit. So ayan, tara na, samahan niyo ako. Bali, ano yung pamala natin, dadaanan natin si Sir Coco. So ayan, dito na tayo kay Sir Coco, subdivision nila. Bali, dadaanan na lang natin siya sa kanilang bahay. So ayun, on the way na tayo papuntang Santa Maria. Madadaanan natin Santa Maria. Kaya yun, kasama na natin si Sir Coco, nasa back right natin. So yan o, nandito na tayo sa may dairy farm. Bukas kukunin natin yung gatas dyan na 300, saka 300 na tinapay. Dadalhin natin sa season. Dito na tayo sa may bypass ng Kasingan, Santa Maria Road. Yan, nandito na tayo sa bayan ng San Nicolas. Bali, natagalan tayo sa Tayog kasi kumain at nagpa-print ng tarpaulin ni Sir Coco. Yun, sana huwag umulan sa taas kasi wala tayong dalang kapote. Mahirap magkasakit. So ayan o, papalapit na papalapit tayo sa may paanan ng bundok, paket ng Maliko. Medyo malayo-layo pa yan. Tumaliko! Ayan o, ayan o, kitang-kita naman, Tumaliko. Ito. Mahirap po dito pag tag-ulan. Maraming landslide. Ayun, may mga cyclist pang mga bata na pababa. Nagkape siguro dun sa taas. Napakarami pa rin dito kasi nire-reprap po yung bangin at saka dito sa may side ng bundok para maging safety.
Sarap tong balik-balikan dahil hindi nakakasawa ang view. Napakalamig. Hindi ka magsasawa dito kasi napakaganda na. Lalo na ngayon, medyo ano na yung mga damo. Dati puro brown makikita mo dito. Napakadelikado rin dito, madulas tong kalsada kasi mga mabuhangin, mabato, at saka yan yung yan, landslide. Medyo napakaganda ng view. Parang ano rin to. Ha? Na? Medyo ano rin yun, tagilid na yung kalsada na yun, delikado na rin yun. Oo. Oo. Sa mga dadaan pala dito bukas na kasali sa Bolinao Endurance, ingat-ingat kayo. Dahil delikado ang kalsada, maraming bato na nakalagay bandang baba kasi nagre-reprop sila. Isang lane lang ang madadaanan. Saka dito sa taas maraming landslide, kaya napakadelikado. Ingat-ingat mga master sa endurance bukas. Ayan mga buhangin ng kalsada, delikado. Safety natin ang buhay natin. Yung endurance nyo bukas, ingat-ingat. Isa lang ang buhay, kaya ingatan natin. Sabado ngayon, July 9, July 10 yung endurance, kaya yan kita nyo. Talagang mahirap. Kaya ingat-ingat bukas. Ulan na! Patay na tayo dito! Wow, heaven! Kita nyo naman. Lapit-lapit na tayo sa may tangke. Woohoo! Ganda Ito na yung hindi pa natatapos. Mahirap din dito pag lubak. Sana wag umulan mamayang gabi hanggang bukas para yung mga bibiyahe ng endurance safety. Bagay kahit hindi umulan, kung talagang disgrasya, ingat-ingat. Ayun, yung kalsada, naakatin pa natin. Ayan, babaybayin pa natin yan. Kali sila dito? Yun. Talagang napakaganda ng view. Ang ganda talaga.
Di ka magsasawang mamasyal dito. Ayan, oh, may kaunting waterfalls. Ayan, oh, dumalabas sa pagitan ng lupa at bato. Ayan, oh, waterfalls. Ayun, napakaganda. Ito yung kalsada kanina, tanaw natin nung nandun tayo sa baba. Napakalamig na. Napunta kami noon. Ano pa lang yan? Kawayan pa lang yan. Medyo malapit-lapit. Medyo malapit-lapit na tayo doon sa may Maliko Budik. Budik. Ayo. Oo nga, no, tangke bago yung Budik pala. Ligaw ka na yata. Supay. Oo, maganda po video. Maganda pag nandyan, malayo. Dahil hindi naman ako pwedeng lumingon. Nalakakitin akong ganyan, no? Delikado. Ayun, yung San Nicolas. Bayan ng San Nicolas, dun. Mataas-taas na tayo. Eto na, dito na tayo sa may Sherman Tank. Tingnan natin kung nandiyan pa yung logo natin. Oh, nandyan. Ewan ko lang. Nandun yata sa may ano? Sa may, di ba nandyan sa may gate? Wala. Oh, yan. Dito na tayo sa may Sherman Tank. Tignan lang natin yung logo ng CR1L. Shout out mga... Ay, may coin. Anong grupo kayo? NBC. NBC, akala ko. EBC. Iba rin yung EBC, ahon yun. Shout out sa mama ko. Magkakaroon dito na ako. ng Enjoy Runs. August 28. Baka gusto nyo sumali. Tindahan, historical, nature park. Ayan o. So, yun, dun yung may tangke. Bali, susunod yung Maliko Budik. Mabuharin yung kalsada, kaya ingat-ingat yung mag-i-endurance bukas. Ayun na yung Maliko Budik. Napakaganda oh. So yun, dito na tayo sa may Maliko Budik. Ayan oh. Hindi na pala tayo aakyat dun. Dito yung checkpoint. Bukas. Dito mag-checkpoint bukas yung endurance. First checkpoint ba nila to bukas? O hindi? Ay, balir pa sila, di ba? Malayo-layo yung biyahe, 1,200 kilometers pala. Yung endurance bukas. Etong baso. So, ayan, si Papang Kuko nakikipag-coordinate para sa buong gaganaping bukas, endurance. Ito pala, ang daming sticker na dikit na dito. Ayan, no? Dami. Ayan, wala si Kap. Napakabait. Ito tayo sa may Maliko Budik. Ayan, no?
Yun natin. Ikot na tayo. Ito masarap. Akala ko nung una kamuti. Ayun. Nag-alisan na yung iba. Ayun. Sabado. Sabado ng hapon. Ito tayo sa may Malikog Beauty. So, ayan mga higan, ikabit na natin yung tarp. Naka, ano na rin tayo ng tubig. Tapos yung iuwi ng mga riders na yakon. Yun, si Kapitan na bahala at sa tatlong CBO para sa endurance bukas. So, ayan, pauwi na tayo. Kasi andyan na yung ulan. Kaya, mahirap magkasakit. Nakarating na wala sa oras na naman sa Maliko. So ayan mga higan, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Ride safe and God bless sa ating lahat. Wow, sana all.